see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause But at some point we must alright, sugar. And when we fight, no one wants to stop. And as time goes by, I wonder, can we Hear me when I say let's make a night to remember. Let's celebrate from now till forever. This time we'll make a night to remind us we only have one life, gotta live it on. Hi guys! Good afternoon! Hapon na guys, 5:12 na. And today is February 5. Ito yung first vlog ko ngayong February. Wait lang guys ha. Dito ako nakaharap sa aking laptop, iPad. Rine-refresh ko kasi guys, malapit na tayong mag 500,000 subscribers. Kaso, tingnan nyo dito. Gusto ko sana makita yung real-time subscriber count. Kaso hindi siya talaga nagbabago. Kanina ko pa siya rine-refresh. Pero dito sa aking studio, meron na tayo guys na sa ngayon, meron na tayong 499,976 subscribers. Kunting-kunti na lang guys. Mga 20 plus na lang. 500,000 na tayo or 500,000 na tayo. Maraming salamat guys. Sobrang thank you dahil kahit late yung mga vlogs ko, pinagtiyagaan nyo. Hindi niyo ako iniwan, kundi dumami pa tayo. Maraming salamat. So ngayon pa lang talaga sobrang thankful ako. Hindi ko akalain na ma-reach natin to. Hala, ba't ako naiiyak? Ma-reach natin to kasi basta thank you. So 4 years tayo sa April kasi yun ang pinakauna kong vlog nung nag-upload ako ng vlog April. Maliit pa si Holly. Insert ko yung picture ni Holly. Nasa sling ko pa siya noon. So ngayon, ano na, 5 years old na siya. Pa 500,000 subscribers na rin tayo. Maraming salamat. Ba't ako niiyak? Huwag umiyak. Happy moments to. Maraming salamat guys. And wala akong masabi sa inyo. Grabe nyo ako sinuportahan sa aking etong journey sa pag-create ng content. And yeah, maraming salamat. Huwag kang umiyak, John. Maraming salamat guys. And sa mga taong nagre-request na sit in video with Jan, pasensya guys, inas ko si Jan, hindi niya talaga yung gagawin. Even yung kids, ayaw din nila. Especially si Kuya, hindi siya alam niyo naman si Kuya, shy siya. Si Sak, hindi rin siya ano. Hi guys! Ha? Yan, naglalaro pala siya ng PS. Nandito lang sa akin si Sak, tsaka si Holly. Si Jan, tsaka si TJ. May golf competition sila ngayon. And then kahapon din si Sak sinama nila. Nag-golf competition din si Sak. Pero ngayon hindi siya sumama kasi matagal. 18 holes. Hey, say hi! Guys, naputo tayo kanina na full memory tayo. So, nagpalit akong SD card and nagluto muna ako ng dinner. Kasi 6:05 na guys. Pauwi na yun si Jan tsaka si TJ. Ang dinner namin is eto, burgers. Magsa-sandwich lang. Yeah, tinapay tsaka burgers lang kami tonight. Eto yung gusto ni Jan ngayon eh. Kahapon kasi nag-schnitzel siya. And meron din ako ditong prinito. Matagal ko na dapat tong lulutuin. Eto, meron akong prinitong isda. Kanina. Ayan. Pero hindi ko yan. Hindi pa namin yan kakainin kasi para bukas to. Kasi isi-sweet and sour ko ata to bukas. Ngayon, mag-burgers. Prinito ko na to para bukas. Yung sauce niya na lang. So, yan guys. Check natin kung ilan na tayo. Ilan na yung ating subscribers. Kanina ba? Ilan ba yung sinabi ko? Wala talaga yun doon sa social blade. Hindi siya 499 lang ang nakalagay doon. So, dito tayo sa isa. 499,986 subscribers. Konti-konti na lang. So, tapusin ko lang muna to. Luto na yung burgers. Tinakpan ko lang muna ng aluminum foil. Ito yung isda. So, yan. Para ready na yan mamaya. Guys, dito na si Johnny Boy. Yeah. Hi. What happened?
No, they turned it off. Why? What's that? Gotta pick all the clothes up TJ there. lost. You lost? No, none of the juniors won the trophy. What? I got the longest drive. Wow, what? Why did he get glasses? It's more than 150 meters. Why did he get glasses? And he got a box of bowls. Wow. Happy 100,000 subscribers! Thank you for supporting our channel. We love you. Thank you. Thank you guys! Happy 505,000 subscribers. Maraming salamat. Hindi natin nakita ang live kasi iba na yung wala na siya sa Social Blade. So, nag-search ako and ang nakita ko ganyan na siya kasi sa Social Blade 4,900 pa lang din yung subscriber ko doon. Pero dito, pag-search ko sa YouTube, ayan, meron na tayong 500,005 subscribers. Thank you so much, guys. Maraming salamat. So, yun, guys. Thank you. Maraming salamat. Happy 508,000 subscribers. Maraming salamat, guys. Sobrang saya kasi ito yung parang paagang pa-birthday nyo sa akin to. Maraming salamat. Na-reach natin yung 500,000 subscribers bago ako mag-birthday. Thank you so much, guys. And may insert pala ako, guys, na video clips kasi kung matatanda nyo, hindi ako masyado nag-upload ng video everyday kasi sobrang busy ko, guys. Ito yung pinagkakabisihan ko. Panoorin nyo and yeah, balikan ko kayo after nyo mapanood to. Thank you again! Maraming salamat! Hindi ako nag-vlog for a long time. Sobrang busy natin, guys. Ngayon, ito naman ang pinagkakabisihan ko. Actually, nung isang araw pa to, ako nagdi-declutter ng mga damit ni Holly. And yeah, yan yung current situation ng kwarto ni Holly. So, aayusin ko to kasi soon gagamitin ko itong kwarto. So, abangan nyo, guys, ang kanyang after ko malinis to. So, basta yan yung itsura niya ngayon, diba? Diyan yung mga toys. Kalat yan. Tapos yung mga nasa eco bag. Diyan sa bin bags. Yan, mga pillows na gamit ni Holly nung baby pa siya, yung pang-decorate. Tapos mga damit, and yung box doon sa dulo, mga damit yan na ipamimigay din. Flowers start to bloom, just like me and you. And I feel a change. Letting the light shine in. My patience wearing thin. And it's all so brand new. And I can't find the words to say just how you take my breath away, babe. Can you feel my heartbeat loud? And it's something different.
Hi, I just wanted to say good morning, and I wanted to call you before you had to go to work, but I love you so much, and I can't wait to see you tomorrow. Okay, I'll talk to you later. Bye. First time I met you, didn't have a clue what you mean to me. Best friend from the start, always had my heart, but now it loves you differently. You came in at the right time, baby, you have changed my life. Everything I do, I want you there. And people come and people go, but it don't matter, 'cause I know as long as I have you, then I don't care. Used to look at the stars and wish for someone like you. Now, baby, we've come so far and never had love so true. Try not to get ahead, but you know how I get. Still, I'll wait patiently. I just see you forever in my life, and I see myself wearing white. Baby, don't you think that sounds nice? And I still just don't understand that night when you took my hand. I never fell in love so fast. And what I thought I never could deserve, you gave me 'cause you knew my worth. And I can't thank you enough for that. Used to look at the stars and wish for someone like you. Now, baby, we've come so far and never had love so true. Hey baby, I just want to let you know that I didn't see your text, and I love you. Good night. I love you so much, and I'll see you in the I'll see you tomorrow, and I'll talk to you in the morning, baby. I love you. Love you. Good night. Used to look at the stars and wish for someone like you. Now, baby, we've come so far and never had love so true. Take my hand and hold it tight. Look at the paintings, I'll be your guide. Don't stop looking in my eyes. Are you cold? Do you want to sit down? I've been here a million times, so I know my way around. Don't stop looking at me now. I know you don't care as much as I do, but I'm just content with me next to you. Let's go to an art museum, I'll explain it at the coffee shop. I know you don't get it, but there's no need to fret it. It's like a gift, it's about the thought. Monet might be too much and Van Gogh might take a while, but thank you for coming. I know that you're trying to do anything to make me smile. I'll have a cup of tea while you have a latte for both you and me. The caffeine will make sure that you don't fall asleep, 'cause
Holly, guys. So, kung napanood nyo yung video, yun yung aking pinagkakabisihan. Hindi ko man lahat na document yung aking mga ginagawa. Kasi usually, doon lang ako nakaupo sa table, nagsusulat, and kausap ko lagi yung aking kapatid. Day, night, midnight, lagi ko siyang kausap. Kasi yung kapatid ko po ang nag-organize ng lahat ng itong ipapakita ko sa inyo. Nandito na silang, hindi pa lahat, pero andito na yung iba. Ayan, guys. Ayan na yung mga boxes. Ang laman niyan, guys, ay mga damit. Kasi nga, magla-live selling ako. Oh, someone's calling. Get the phone. Oh, give it to me. Wala kasi dito si Jan nung nag 500 tayo. Nandun siya sa, niya, kaibigan niya. May inasikaso siya. Okay, give me the phone. Where's the phone? Put it on speaker. Put it on speaker. Hello? Hey, Hello? well done. Well done. Thank you. Where are you? You still there? I said I was. Sitting there watching Minions with Bryce. Yeah, yeah. Yeah. Daddy, on a FaceTime. You've got 506,000 now. 508? 508,000 now. Yes. I'll see if we can get to $1 million. Wow. Hi guys. That will be another 5 years. Dad, you're not watching Minions. I am, darling. We're in the shed. Well, we were. He's changed it now. Kausap ko na siya, oh. Si Johnny Boy. Alright, I'll leave you to it. Well done. Thank you. Yeah, no worries. Bye-bye. See you later. Bye-bye. Love you. Bye-bye. So, si Jan yung guys, kasi wala siya dito. Doon siya sa friend niya. So, balik tayo dito sa aking mga boxes. Ayan, guys. Excited ako. Excited ako. Sana samahan nyo ako dito sa bagong journey na tatahakin ko. Actually, guys, hindi to dapat ang first na gagawin kong live selling. Kung maalala nyo, back on July, nag-announce ako sa Instagram, pero hindi ko na nabanggit dito sa YouTube channel. Nag-announce ako na i-post ko yung picture. Kasi dapat, ang una kong ila-live selling, guys, ay mga jewelries. Ito, marami nagtatanong sa inyo, ito dapat yung una kong ila-live selling sa inyo. So, ito na yung pangalawa kong business ngayon. So, yung jewelries or yung mga alas, guys, hindi siya natupad papunta dito para i-live selling ko kasi mataas yung declaration namin. Mayroon po akong ka-business partner sa mga, etong mga mirror copy na VCA, ayan. Yan, oh, yung may ladybag. Tapos, etong Alhambra. Tapos, meron pa akong isa pang quintas. Tapos, may isa pang bracelet. So, eto dapat yung una kong ila-live selling sa inyo. Back on July, last year, 2021, ilagay ko yung, yung picture. Kasi nag-announce ako doon. Pero nga, yun nga, nagka-problema lang sa shipping. Matagal namin yun, yung parang tawag noon, ginather yung mga alahas. Kasi hindi naman siya agad-agad lahat na order kasi nagkakaubusan. So, ilang buwan namin yun inipon. Kasi nga yung supplier din ng aking kasosyo, lagi siyang sold out. So, nung nakuha na namin lahat ng alahas, yung isi-ship na siya dito sa akin, hindi siya na-ship, guys, kasi nga malaki yung declaration namin. Hindi naman kasi namin pwedeng sabihin na ganito lang yung amount. Kasi kung mawala siya, guys, my God, hindi biro yung puhunan namin ng kasosyo ko. Kaya, hindi siya natuloy dito, guys. Pero, eto yung dapat na i-online selling ko sa inyo. Hindi ko na binanggit dito sa YouTube channel ko kasi wala namang use. Bakit ko pa i-announce? Hindi nga natupad. Pero, ongoing siya. Nandun siya sa friend ko. Pero, hindi siya nagla-live selling. By client siya. So, yeah. So, eto na yung technically, eto na yung pangalawa kong business. So, sana samahan nyo ako dito sa another one. So, eto na yung pangalawa kong business, guys. And, sobrang kinakabahan ako. Abangan nyo, guys, yung kapatid ko. Kaya ko to kasi yung kapatid ko, magla-live selling din siya. Meron siyang Facebook page. Ililive ko yung link niya down the description box. Magla-live selling siya etong February. So, sana supportahan nyo rin yung kapatid ko, yung aking mga kayo dyan. Please, i-like or follow nyo yung kanyang
Facebook page. Ilib ko yung link niya. Sun Style. Kinakabalang guys. Sun Style Clothing. Wait. And please guys, meron din akong Facebook page dito sa aking bagong business. Yung dati kong business before. Kasi before guys, siguro yung iba, alam nyo na nagbebenta ako ng sandals before dito sa Australia. Nag-join ako sa mga festival before. Nung maliliit pa sila Sak. Wala pa si Holly nun. Si Sak and TJ pa lang nun. So, yeah, nag-join ako before sa mga festival, like parang regatta, ganon. So, pumupunta ako sa iba-ibang states or iba-ibang town pag mayroong event. So, sumasali ako, yun, nagtitinda ako ng mga sandals. So, ngayon, yung page na yun, binago ko lang yung pangalan. Yung pangalan niya na ay Holy Mom Style AU. So, yun yung aking Facebook page para sa aking bagong business. So, sana guys, supportahan nyo tong aking business and then yung kapatid ko din. So, yun guys. So, gusto kong buksan na sila. Hindi ko pa sila binubuksan guys, pero meron na akong mga kinuha. Kasi nung dineliver to sa akin, meron na siya ditong nakausli mga, ayan, ganyan, mga damit. So, ang ginawa ko, hindi ako nakatiis. Kumuha na ako mga damit and ayan na sila guys. Ayan, ito na yung itsura ng kwarto ni Holly. So, ayan yung iba. Nandiyan na sila. And eto, the other night, ginawa ko rin yung etong hangiran. Then si Jan, nung Thursday, nagbiyahe siya ng hapon. Thursday ng hapon, nagbiyahe siya sa Melbourne para pick upin niya yan. Hindi naman kailangan to. Ako lang ng personal, gusto ko lang na magkaroon ng mirror dito. So, pinick up yan ni Jan nung Thursday. Then, kahapon siya dumating. So, ayan, meron tayong malaking mirror dito, guys. So, yan, sobrang excited ako na kinakabahan dito sa aking bagong tatahakin na journey. So, sana supportahan nyo, guys, ako. Hindi lang ako, pati yung aking kapatid at saka yung mga online seller dyan. So, yun, guys. Thank you. Oh, my God. So, yun, guys. Happy 500,000 subscribers. And, magla-live ako sa Chona and my kids. So, siguro dun muna ako mag-start para tawagin ko kayo na i-follow nyo yung aking Facebook page na Holy Mom Style AU, pati yung kapatid ko na Sun Style Closet. So, siguro, basta abangan nyo, hopefully this week, wala pa kasi yung aking packaging bags, yun, tsaka yung stickers, nag-order din kasi medyo matagal sila, so hindi pa sila dumating, kaya hindi ko pa nasisimulan. Eto, dumating lang to, hindi pa isa-isa, yung dalawa, nung Tuesday, tapos, Tuesday ba? Basta ngayong week lang sila, no, yung dalawa last week, tapos, yung tatlo, etong week, dumating sila. So, yan, and meron pa akong darating na 3 or 5. Hala, ang dami. Kaya sana supportan nyo to guys kasi ang dami niyan. So, sobrang excited ako. Basta abangan nyo guys yung aking live selling. Hopefully this week, siguro hindi ko alam, mag-start or mag-unboxing lang ako, live selling, unboxing. We'll see guys. Guys, ipakita ko sa inyo yung ibang mga nakuha ko dito sa box. So, hindi pa siya fully open. So, ito yung, meron tayong cords. Ito. Ang ganda ng ano niya. Malamig siya, guys. Sobrang lamig niya sa katawan. And parang ano lang siya, yung capri. Tama ba? Yung parang, hindi siya pants-pants. Ang ganyan lang siya, oh. Tapos, meron siyang bulsang dalawa. Tapos, ayan, spaghetti. Straps. Ayan. Meron. Maganda to. Diba? Bilhin nyo na, guys. Joke. Ayan, guys. Maganda siya kasi malamig yung tela niya. And, ayun ba? Ang baba nyo, no? Wait, dito tayo. Wait lang. Lagay ko kayo dito para makita nyo yung aking eto. Ayan, oh. Yung dress. Eto naman, maxi to sa akin. Ayan. Ganyan na style. And, gusto kong buksan tong isa. Oh, lumabo kayo. Madilim ba? Nilapit ko kayo dito guys kasi nag-blur siya pag nandoon. Gusto ko tong buksan. Buksan natin to.
Ito kasi mga to, iba-ibang suppliers ang kinuha nito ng kapatid ko. Kasi hindi naman lahat ng suppliers may stock. Kasi nagkakaubusan din sila. Kasi sa dami na ngayon na nag-online selling. Tapos sumali pa ako. Tapos yung kapatid ko. So nagkakaubusan sila. So, yeah. So buksan natin to. Saan ba? Alam niyo ba, yung kapatid kong yan, raketera yan guys, yung kapatid ko. Mahiyain lang siya, kaya hindi siya nagla-live selling. Then, yung sabi ko pa, nag-go siya, mag-go rin ako. Kaya, yeah, napag-go siya. Kaya, pareho kayo magla-live selling. Yung kanila, hinihintay pa nila, yung sa kanila, etong February, ano ba ito? Paano ba ito? Kailangan ko siguro ng ano. Oh my God, excited ako. Pero ako unang magmamind dito guys. Kasi mayroong mga personal din na gusto ko dito. Oh my God. Ang tagal naman ito magbuksan. Ayaw magpabukas. Thank you guys! 500 na tayo! My God! 500! My God! Hindi ako makapaniwala. Ang dami nyo na. Ang dami na natin. Okay. Oh my God. Eto, may plastic. Yung iba, walang plastic. Kasi, sabi nung kapatid ko, yung sabi ng supplier niya, mas maganda raw na walang plastic para marami ang mailagay. Ay! Hala, eto guys. Unahin natin ito. Hindi ko lahat i-unbox ngayon, okay? Unahin ko lang ito. Oh my God, tingnan nyo guys! Ay, ang ganda. Ay, ang ganda niya. Napaka yung puff niya talaga. Grabe, bonggang-bongga. Wait lang. Sukatin ko kaya. Wait lang, guys. Magsukat tayo. Sukatin ko ito, ha. Wait lang. So, eto guys, yung aking sinukat. So, eto yung magiging, isa sa magiging first collection ng aking Holy Mom Style AU. Ayan, may packet siya guys. Ang ganda nito. Limited pieces lang ang mga to guys. Yung mga in-order ko, limited pieces lang sila. So, yeah, isa to. First collection. And, papangalanan ko pala yung mga clothes na ila-live selling ko. Meron ako dito mga pangalan. Wait. So, ito yung kitchen ni Holly guys. Kung makikita nyo, marami nang nakapatong na kung ano-ano. Meron tayong tape, pens, ruler, mga notebooks, or papers. Kasi nga, ready na siya for live selling. And kung makikita nyo, mayroon ako dito. Ayan, may mga names na akong mga isinulat dyan. Kasi nga, sabi ko sa inyo, papangalanan natin yung mga ila-live selling kong mga damit. And yeah, so yan yung itsura ng kitchen ni Holly ngayon. At saka yung vanity niya, makalat na kasi ginagamit ni Holly. And yung table nandito kasi nga, nagdo-drawing siya kasi back to school na siya. So, andyan yung pencil case niya. And, yeah. So, makalat compare nung una ko itong linis. Sobrang linis niya. Ngayon, hindi pa kasi nakaayos. So, marami pa akong gagawin. Excited na ako. Sana kayo din. So, etong isang box, yung nasa top, buksan ko na rin to. Kasi, ano na siya, may butas na siya dito. Ito yung kinuhaan ko ng mga yon. So, buksan ko na siya all the way. Para encode ko na sila. Oh, ma-encode. Tama ba? Para mabilang na natin kung ilan laman yan, ilan laman nito. So, wait lang guys. Buksan ko lang yun. Ayan guys.
So, ito yung laman ng isang box. Kung makikita nyo, hindi sila naka-plastic. Hindi na sila naka-plastic, guys. Tinanggal na. Kasi nga, sabi ko sa inyo, iba-iba ang mga suppliers na kinuhaan ng kapatid ko nito. Dito naman, merong mga plastic. So, lahat ng mga damit dito naka-plastic. Dito, hindi. So, depende lang talaga. So, yung mga nakahanger doon, galing dito. Kaya, nabunot ko sila. Kasi hindi na sila naka-plastic. Madali lang silang bunutin. So, yan guys. Oh my God. Paano ko to sisimulan? Saan tayo magsisimula? And meron ako napansin guys. Kasi nga, 4 na suppliers ang kinuhaan ng mga damit na to. Yung isang suppliers, kasi yung iba naman halos pareho yung presyo. Pero yung isa, medyo mahal sa kanya. Pero na-order ng kapatid ko eh. Kaya okay lang. So, at least alam na namin na next time, hindi doon kukuha. Kasi, medyo mahal sa kanya. So, tinanong ko yung kapatid, kasi sabi niya, ate, ganun talaga kasi iba-iba ang presyo ng mga suppliers dito. And alam din nila na nagkakaubusan. Kasi di ba kung mapapansin yun din sa mga live selling, ang mga pieces nila, minsan sa isang design, tigi-isa lang. Kasi nga, sa dami nang nagla-live sell, tapos sumali pa ako. So, yun. Kaya parang kinakagat din kung magkano yung ibibigay ng suppliers. Kasi alam nila matagal mag-restock. So, yun. Well, anyway, at least alam na natin next time hindi doon kukuha. And ako alam ko, given na mahal yung shipping dito papunta sa lugar ko. Kasi malayo kami sa city. Kasi iba rin yung rate. Kasi yung mga suppliers, nagbibigay na sila pag international. Nagbibigay na sila ng, tawag nito, yung price ng DHL for international. Tapos, pagdating doon ng kapatid ko, pagbayad niya, sabi ng kapatid ko, ate, mas mahal sa'yo. Hindi yung rate na binigay niya sa akin yung rate mo kasi probinsyang-probinsya. Kasi kung hindi mo ba alam, 5 hours ako. Pero ako alam ko na kasi nga, nagtitinda ako ng sandals. Yung sandals ko, guys, sobrang bigat nun. Halos kalahati ng puhunan ko, shipping dun sa sandals ko. Kasi sobrang bigat ng sandals na yun. Kaya, medyo mahal yung sandals na yun. Kaya, yeah. So, hindi na ako nabigla nung sinabi ng kapatid ko, ate, kailangan mo ng additional sa shipping fee papunta sa inyo kasi ang layo mo sa city. Sabi ko, oh, alam ko yan. Sabi ko sa kanya. Kaya, hopefully, mabigyan ko sila ng tamang price. Yung hindi mahal. Pero, at least, meron din akong konti ba? Kahit konti lang, okay na ako. So, yun guys. Nasabi ko lang kasi ako, as a buyer din, nagko-compare din tayo. Nagko-compare. So, yung isa, parang, ang mahal sa kanya, dito ang mura. Ngayon, naiintindihan ko na kasi, depende sa suppliers kung magkano ang bigay sa kanya. Ako, ano pa ako sa shipping, mas mahal ang shipping ko papunta dito. Kasi nga, probinsyang-probinsya kami guys. So, yan, nasabi ko lang. So, ngayon, ang gagawin ko ay, i-encode ko na to. And, lalagyan ko sila ng mga pangalan. Excited ako sa mga pangalan. Kasi yung pangalan nila, yun na yung code nito, guys. Para madali lang. Diba? So, guys, yun lang. So, siguro i-fast forward ko na lang kayo habang sinusort out ko ang mga to. We'll see, okay? So, mag-thank you na ako. Again, thank you, guys. Thank you so much. Happy 500,000 subscribers sa atin. And, hope na supportahan nyo tong aking little business. And also my sister, i-follow nyo yung kanyang Facebook page at saka yung akin. Ililip ko yung link down the description box, yung page ng aming online selling ng aking kapatid. So, yeah. So, ayusin ko na to guys para next week, hopefully next week makapag-start na ako ng live sell. So, magla-live selling ako sa Chona and My Kids para, kasi doon yung meron akong followers. Kasi yung Holy Mom Style, wala pa dun masyado guys. So, doon tayo muna magla-live selling. So, abangan nyo yung guys and magpapagames tayo. Wow, may pag-games ako kasi nga 500,000k subscribers na tayo sa aking YouTube channel. So, yeah. Para give back ko ba sa inyo. So, yun guys. Abangan nyo yun ha. Thank you. So, end ko na dito ang vlog ko. Kasi ayusin ko to. Pero,
Ipa-fast forward ko pag hindi to malubat. Okay guys, so thank you. Happy 500k subscribers. Good night guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night guys. Bye. I can still remember the first time that we kissed, feeling light as a feather. I always wanna feel like this, but at some point we messed up, right, sugar? And when we fight, no one wants to stop. And as time goes by, I wonder, can we reverse the fall? Can we go back to that place? 'Cause I never wanted you to leave. Looking back on our past, I don't wanna be just another memory. I don't wanna forget, no. And I don't wanna do what's wrong, yeah.